Hello mga tugangs, good morning and welcome back to my channel. Ngayong April 17, 4:07 AM. Wala pa akong tulog kasi nag-ayos ako ng mga gamit na dadalhin ko kasi pupunta kami ngayon sa Calabanga, Camarines Sur. Hindi ko pa alam kung saan yung exact location dahil kasama ko yung mga kaibigan ko, sila Paul, si Jan at si Cathy. Kasama din si Dice. Hindi ko alam yung exact location pero nakapunta na sila doon nung una pa. Hindi lang ako kasama dahil wala akong bike. Ngayon napag-isipan namin kagabi na pupunta nga doon sa tita ng kaibigan ko na si Cathy Antonio. Ngayon wala pa akong tulog kasi inayos ko yung bike, inayos ko yung ilaw, kasi wala pa talagang tulog. So ang plano namin is 5 o'clock ang ride out namin. So mag-aayos na ako at pupunta na ako sa meeting place namin. At sana mag-enjoy rin kayo sa pupunta namin. Let's go. So yun mga tungangs, after ng meetup namin sa Kapilihan sa Barangay Calawag, nag-ride out agad kami mga around 5:30 AM papuntang Cagsaw, Calabanga, Camarines Sur. So nagsimula kami sa Kanaaman at yun, medyo makulimlim na umaga pero sana nga hindi talaga umulan kasi masama ang panahon ng mga araw na to. So yun, dito pa lang kami sa part ng Magaraw area. Yung bike ni Paul ay nasira, yung hub. So supposedly ang gagawin is itutulak siya ni Dice. Yan. So ayan na yan, tinutulak na. So yan si Jan, yan si Cathy. Yan. Stranded kami dito sa Magaraw area. Kanaaman pa rin to, Kanaaman area na to. So dito kami dumadaan usually papuntang Calabanga. Ito yung shortcut na to. Hindi ko alam kung anong name ng street na to, pero dito lagi kaming dumadaan dito. So mga tugangs, papakilala ko pala sa inyo yung bagong bike ko. Yan si Pat. Yan, kasi tinawag kong Pat kasi syempre Pat bike siya. So yan si Pat, bagong kuha ko lang siya 1 week ago. Yan. So ang bike na to is Phantom Herculine. So yung mga gamit na dun sa luma kong bike na si Rage, linipat ko na dito. At andito rin si Rage. Yan. So si Rage is gamit ni Jan. Siya yung gumagamit ngayon. Actually naawa ako kay Rage kasi bubutubad na siya. So very simple na lang siya. So marami na siyang gasgas dahil sa 1 year na namin nagagamit to. So yun. So far okay pa naman siya, pero may problema lang yung bottom bracket niya. Medyo nag-iingay lang talaga, may naglalagatik lang siya dun sa bottom bracket, pero okay pa naman siya. Balik tayo kay Pat. Si Pat ay
Ang rim niya is 26 inches. Tapos ang gulong niya is 4.9. Yan. So talagang sobrang sobrang laki talaga niya. Bagay na bagay talaga sa akin. So andyan yung lalagyan ko ng sa battery, andito yung speaker. At ito yung top box na linalagay ko lahat ng mga gamit dito sa pagbabiyahe ko. So yan. Ayan na, nakarating din. Buti na lang. Buti na lang. So ayun, nauna ako sa kanila kasi doon sa rough road nag-overtake talaga ako. Nakakapagod pero enjoy. Okay pala itong itong fat bike na to. Ang galing ni Pat. Hindi ko malang ininda yung rough road. Ang sarap. Ito talaga yung design sa mga fat bike. Kaya sobrang hindi ako nagsisi kung bakit ko to binili. Sobrang okay ka, Pat. Talagang sobrang nakakabilib yung ginawa mo kanina sa rough road. The best ka. So maghintay lang ako dito sa isang area at hintayin ko na lang sila. So ngayon ay nandito na kami ngayon sa Mangiring, Calabanga. Grabe, nag-uumpisa na yung ahon. Naghahanap ako ng Gcash kasi magpapadala ako kay Mrs. Kailangan daw ng pera. May narinig ka mo Gcash? Kung wala atang Gcash dito. Ito yung kasarapan sa pagbablog. Dahil na-enjoy mo yung mga lugar na hindi mo inaasahan. Wala pa rin ako makitang Gcash. Sana meron dito. Yan. Nasa Calabanga Baywatch. Dito na tayo. Grabe. Grabe. Yan. Kalaya. Ito na si Megan. Nga ako nag-tinit ko pang ako na. Hindi na. So ngayon nandito na kami sa Barangay Cagsao sa Calabanga, Camarines Sur. First time ko dito. May resort din pala dito pero ewan ko lang kung resort ba yung pupunta namin. Actually yung mga kasama ko nauna na. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Inat na madam. So ayan si madam, nauna na. Uy, galing lusong kasi. Lusong, sarap na lusong. Tama ba itong pinupuntahan ko? Nawala na yung mga kasama ko. Ahon. Ahon na naman. Grabe. Ahon is life. Dito sa part na to, hindi ko napansin na nalampasan ko na pala yung bahay ng tita ng kaibigan namin na si Kating. Dire-diretso pa rin ako at walang kamalay-malay na nadaanan ko na pala yung bahay.
So, dire-diretso ako dyan at napunta ako dun sa dulo nung daanan dyan ng Kabahayan. Grabe, nawala ako. Hindi ko kasi nakita si Cathy na huminto dun sa bahay na yon. Sabi nila, tinawag nila ako pero wala talaga akong narinig. Siguro, yun, kaya naghanap muna ako dyan. Ngayon po, nag-agidigdig. Garusal, sinagyan ka. After kong hanapin sila, bumalik ako doon sa dinaanan ko at nakita ko na sila. Nakatambay na at nagpe-prepare na magkape at kumain ng pancit canton. So, yun, nagpahinga muna kami at maya-maya pupunta na kami sa isang island dito sa Calabanga, Camarines Sur. Dito na kami. Pupunta na kami doon sa isla. Tapos, ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isla pero pupunta na kami. Ayan. Yan yung mangroves. Yan, kaya pala talaga. Kaya pala maputi. Ano na, madam? Anong island ang pupuntahan natin? Boracay yan. Kabdan. Kabdan. Akala ko sabi mo. Ano? Kabdan. Virgin Island. Kabdan. So, pupunta na kami sa island ng Kabdan. Ano pa yun, kuya? Calabanga pa din? Calabanga. Magsarakot daw ka mga lalaki. Cebu. Ay. So, Mapatigil sa labay. yan si Jan. Yan, katropa namin. Si Cathy. Hi ka. Yan. Yan si Megan. Hi! Yan si Paul. Kilala niyo na si Paul. Ito, yun si Dice. Yan. Mga pa. For today's video. Wow na! Nagbablog na! Dapat iro ka mga picture ako. Uto. Walang daan, hindi kami basta-basta makapag-park kasi medyo mababaw na yung tubig. Dami ng tao. Umikot kami kasi naghahanap ng madadaanan papunta doon. Ang problema kasi masyadong mababaw na yung tubig. So, nagbuwelo muna para makapag-park. So, dito na kami, nakapwesto na sa island na to. Nakalimutan ko yung pangalan. So, lalagay ko na lang dyan sa screen. So, nakapwesto na kami. Ayan, andyan na sila. So, nagsiset up sila ng mga inumin namin. Tapos ako nakahiga lang dito. Tapos yung isa, yun, busy na dun. Busy na tampisaw sa tubig. Nagtampisaw na rin ako kasi init, sobrang init. Kahit gusto ko matulog, ang init pa rin. So, mas gustuhin ko na lang na dito na lang magbabad sa tubig. Mababaw lang tong inuupuan ko dahil ang daming bato tapos matatalim pa, kaya naisipan kong dito na lang ako umupo
Malapit lang dito sa Baybayin. O sa Pangpang, hindi ko alam kung ano yung Tagalog. Pero yun, dito lang muna ako. Si Paul andun sa may part na yan. Yan. Medyo malalim daw doon. At least mas malalim din ng konti kaysa dito. So yun. Ang daming tao din dito, oh. Doon, dami. So hindi na kami makipag-agawan ng lugar. Dito na lang kami. So itong part na to is halos boundary na rin ng Sibubu at yung Kagsaw nga. So first time ko dito sa lugar na to at okay naman, malinaw siya. Pero hindi siya yung talagang clear. Medyo madumi pa din ng konti. Pero okay na to. Okay na to. Ang disadvantage lang kasi dito is pag nag-swimming ka, hindi talaga siya mabuhangin. Talagang sobrang daming bato dito. Kaya hindi ka mag-i-enjoy masyado lalo na kung wala kang tsinelas gaya ko. So wala kasi akong tsinelas. So sobrang sakit na nung paa ko kasi naglakad kami galing pa doon. Tapos hanggang dito sa pwesto namin, sobrang sakit na talaga ng paa. Time check is 11:45. Kakain na muna kami. Gutom na. Ayan. Mahala bagang kapot. Ay, yung iba mga kapot. Plato. Sa kamot, ang problema kaya, Dahil na lang mag-ulo. pag nagkagaw ka, Dahil ako makagat sa iya. Ito lang yung kakainin ko for today. Dahil sila crab, shrimp, hindi ako pwede nun. Ito lang. Ito yung favorite kong pritong isda. So yun, hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi inulan talaga kami dito sa island na to. At nangyari, nabasa pa yung mga ibang gamit namin. Yung speaker ko medyo nagloko na kasi nabasa, grounded na siya. Pero as of now, okay naman siya. Bumalik na sa dati. At nagpe-prepare na rin kaming umuwi. Yan, andito lang kami naghihintay doon sa bangka. Yung iba kasing mga tourist dito, o mga taga dito lang din, uuwi na din, tapos na sila. Yan si Cathy sa si Megan nagkukolekta ng mga shells. Si Cathy nakalublob pa rin sa tubig. So yung mga tugang meron akong kasama na taga dito din sa Kagsaw. Actually pinsan ka ni ni Cathy, di ba? So trip tanod ko. Saka chip tanod din siya ng Kagsaw. Ngayon, mga tugangs, gusto ko lang siyang tanungin about dito sa lugar na to.
So Kuya Jerwin, anong pangalan nitong ano na to? Kabgan Island. Kabgan. Kabgan. So itong Kabgan na to, island na to is ano to, Kabsaw pa rin to. Hindi, si Bobo. Si Bubo na to, si Bubo. Sityo si Bobo. So si Bubo na to, so hindi na siya Kagsaw. So gaano kalayo to kuya sa galing doon yung inalisan natin papunta dito? Mga dito ng mga 3 kilometers. 3 kilometers. So medyo madali lang naman kasi yung ano natin ano. So pero dito is libre mga tugang sa baka walang mga bayad to kasi open for public ito so walang problema. So pumunta kami dito, libre, walang binayanan, uminom lang kami dito or kumain ng lunch pero medyo umulan. Ngayon lang medyo sumikat na yung araw. So invite mo sila Kuya Jerwin na pumunta dito sa Kabgan Island. Open man, dawa. Nung oras po, kasi mo po kami. Magkasundong na experience, open mo po. Kabgan Island. So open lahat. So lahat para sa lahat. Para sa gabos. So, Tagasain kaya dahil sa kahit sino ka, basta magtanong-tanong ka lang kung paano makapunta dito. Pero paano kung yung mga galing na doon na wala namang bangka, magkano yung babayaran nila? ang depende sa amin kasi libre. Basta pag mga Estado. pag mga kilala, libre na siya. Kaso, dito ko na discover sa bansa sa kapit pag nag-kilometer, 700 man binayad. So probably, pwede pa rin, may babayaran pa rin sila 700. Sige. So yun mga tugangs, may babayaran pa rin kayo ng 700, pero mga ilang tao kuya? Sa isang bangka? Nakadepende na lang ka. Kakaulay mo siya, magdakol magdikit. Nakapix na. So magdidepende na lang dun sa may-ari ng bangka. So yun. So mga tugangs, punta kayo dito sa Kabsaw kung gusto nyo. Dito sa Sibubo or sa Kabgan Island. Sobrang ganda dito, chill lang siya. Pero make sure kung pupunta kayo dito, dapat kung ano yung dala-dala nyong basura o pagkain, yung basura dapat dala nyo din. Huwag kayong magkalat dito. Kasi may mga na pumunta dito nagkakalat pa rin hanggang ngayon. So yun, thank you Kuya Jerwin sa hayaan mo na interviewin kita. Salamat bro. Salamat. Thank you. So yun mga tugangs, hanggang dito lang muna ang aking vlog for today. At salamat sa umabot sa dulo ng video na to. Please subscribe, like, and share po ng aking videos para po ma-notify din kayo sa mga future uploads ko dito sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang mga tugangs. Always remember, God is good all the time. See you on my next vlog.